pa yung isa. Post naman. Naka-face din. Naka-face mask. Blue white. Nakuha ng ayuda sa Koreano. So, diba? Karang-karang. Shout out kay Father Douglas Badong ng Quiapo Church. Punta kami doon. May message na kami. Bibigyan niya kami ayuda. Rep lang namin ito. So, yan yung gumarayo. Alalakan po kami. Kaya mga kasama ko. Si Ate Mele. Ate Maureen. So, ayan. Kaya pa natin. Ganyan. Kasama pala kayo magkakapatid. Proxy lang ako sa kapatid nila. Kapatid nila si Mab. Kaya na mag-vlog ng ate na. Okay. Good morning mga Mabelidad. Nandito tayo sa Hotel Market. Pasilip ko lang ang linis. Saka meron tayong mga bilog para social distancing. Walang mga vendor ngayon. Nene! Kamela, tara na Maureen, hindi mo ang tenang ganito. Silip ko lang, dito tayo sa palengke. Hotel Market. Meron tayong ugaliin, dumistansya ng isang metro. Silip ko lang. Ayan. Yan pala nakalagay. Ugaliin, dumistansya ng isang metro. Ayan, ang luwag. Dati yung gilid-gilid na yan, puno yan mga vendor. Ngayon, malinis po. MECQ pa rin po dito sa Manila. Ano ba yun? August 18 pa lang ito. Pinasilip ko lang. Yan sila. Yung mga pupuntang palengke, nakapila po sila dyan. Kami, hindi naman kami papasok ng palengke. Kaya okay na kami dito sa gilid. Ayan. Yung mga papasok yun ng palengke. Ayan. Dumidistansya sila. Kami, hindi naman kami pupunta doon. Dito kami sa kabila. Ayan. So, nakita ko lang. Labo. Silip lang natin. Sorry, naglalakad kasi ako kaya medyo malabo. Yung way namin tayo na. Tapos, babaybayin lang namin mga lagi. Station, papangsang, kalyado. Lakad lang kami doon. Trip lang namin to. Ayan, kung napasin nyo, yung dinaanan natin. Meron doon mga apakan. Para halata rin yung distansya ng mga tao. Para kitang-kita kung yun dapat gano'ng kalayo. Sa facial. Sa facial. Dito na tayo sa motor lang sa mga bicycle.
kami, kakaplangat na. Yan, Rachel. Buhay ka tayo. Kasi naman ako, talaga ko pa tayo mamaya. I-try muna kami. Ano man pala? May vlogger kayong pasayro, sir, ah? I-try. Sasakay kami. Makain na pala kami ng i-try. Kasi meron naman pala i-try. Then, try lang. Kasi mukhang napapagod. Mamaya na lang. Update ko kayo pagdating. Hi, man. Tatlo lang kami nakasakay kasi nga. Diba? Alam nyo na. Social distance. May pasayero kasi kami. Kaya ibang tatlo sabay-sabay. Naiwan yung dalawa. Shoutout kaya sinahal. Sana napakal na sila. Saka kayo rin. Kaya bang sila rin yung i-drive. Last na yun, diba? Bukas. Sabi na sa ano daw eh? Punta kami sa information gate, kuya. Information gate na. Information gate. Kasi punta kami na Quiapo Church. Information gate ng Quiapo Church. Gusto nyo yan. Hello kay Father and Father Douglas Badong. Salamat sa Ayuda. Kukunin na po namin. Ayuda. Saya po yan. Binigay ng Ayuda si Father Douglas. Marunong naman yan magtanong. Ako. LRT. LRT. Mayroon na parang ganito ilan. Nauna kami sumakain, pero pagbaba namin, nandito na po yung aming kasama talaga. Dito na po kami. Ano ba, kabili ka? Okay. Basta nag-aantay kami, no? Social distance. Kami kami nag-aantay. Ha? Doon yun na kami baba. Ay, saan si Adam ba? Ay, saan dadaan? Hindi ko alam. Nangunguna, so di ba lalim ba? Nakad mo na. Sabi namin yung information. Lang yun eh. Ayun na yung school ko. School mo yan? Hindi, yung dito. Dalawa kasi yun eh. May subject kami dito. May subject kami dito. Alam mo. Okay, update na lang po ano namin. Ay, makakasama natin. Diba? Tayo na. Lakad-lakad lang. Kwento-kwento. Tama ba niya nagkakasabi? Ay, baka dito. Sila bumili oh. Speaker. Shout out sa mga nangyayari dito. Ganun, pwede bilhin. Mamaya na lang ulit. Hanapin pa namin yung information gate. Ito lang yung nakakasama ko. Sabi na po na kayo mga ba? Okay, hindi ko na po kami. Information gate. Ito pa lang text. Ay, start para. Iba yung daan ng dalawa, kaya kami na lang uwi. Yes. May bit-bit kami ng Ayuda. Dito, sorry ako. Dalawa na lang. Tatlo kami. Tatlo kami, kuya. Baka bawal. Bawal daw eh. Bawal daw sa harap. Okay, dito tayo. O, tara. Baka marap eh. Ano ba yan? Nasaan tayo tayo mga katabi tayo? Dito na eh. Kala ko bawal, kuya. Pag nahuli ka, bala ka. Oo, ako naman mamuli. Okay na ba? Ayan, tatlo po kami. Kain na kami. Kumuha ng Ayuda. Mablog ka tayo? Yes. Ayos yan ah. Hi, kuya. So, ikaw ay? Hello. Resto. Anong biyaya? Divisoria, kaya po Divisoria. Divisoria kaya po. Sakay na kayo kay kuya. Divisoria kaya po. Okay. Update ko kayo mamaya. Nandito na yung Ayuda. Dalawang Ayuda. Yung isa pa tabay. Saan kayo?
YouTube, papanoorin ko. Mabelidad ya. Ha? Mabelidad. Mabelidad? MabelidadVlogs. Mabelidad. Yes, sige kuya. Follow mo ako. Oo ah. Subscribe mo pala ako vlog. Nag-vlog pa si ate. Nadamay pa ako. Ayaw mo nun? Hindi yata halata mo. Hindi na. O shout out na natin. Oh, wala naman. Shout out. Nakataw sa mga anak ko. Oh, ayan ha. Shout out sa mga anak niya. Bala nagka-continue. Oo. Wala lang. Another content lang. Ano ba ngayon? August 18. Last day na Ikaw din ngayon. nag-ano yan, te? MACQ ha? Ikaw din nagparang nag-edit? Anak ko. Anak mo? Okay. Oo, marunong. Hirap din kasi magano yan, di ba? Magayos. Wala. Trek-trek lang ito. Ano Okay, lang video mo? traffic Matagal pa. na, te. Bago lang, ng June lang. Kumusta pa masada MACQ kuya? Nung nakaraan, tumay. Tumay Oo, lang. laring gana ngayon. Nagbukas yan, maraming tao. Punuan kami. Update ko na yung kay mamaya. Sige, that's all. Hello mga Mabelidad. Ayan, good afternoon. Tatapusin ko lang yung video ko para ma-upload na. Sorry. Ayan, kanina pala galing tayo sa Quiapo Church. Kasi kinuha lang po natin yung ayuda ni Father Douglas Badong. Ayan, pakita ko lang po ano yung dala namin pauwi. Ayan, may picture na din ako nito. Ayan, pakita ko lang. Ayan, yun yung bigas. 3 kilo daw yan, estimate, di ko sure. Pero mukhang 3 kilo nga. Tapos ito, yan, Lucky Me beef. 3 Lucky Me beef pala, sorry. Tapos, meron pa siyang kasamang 3 sardinas. Ayan, 555 sardines. Tapos, may libre pa siyang sesto. O, diba? Sayang yun, diba? Ayan. Kung bakit kami napunta doon kay Father Douglas sa Quiapo Church, ayan, share ko lang. Gusto ko lang sabihin, proud ako sa mga kamag-anak namin dito. Ayan, mga tita ko, mga pinsan ko. Actually, shout out kay Tita May. Si Tita May talaga ang nag-share sa amin na, ayan, chat daw namin to si Father Douglas. Kasi nga yung kapatid niya, hindi ko alam kung sino sa kapatid niya. Ayan, shout out na lang sa'yo. Sa kapatid ni Tita May, ayan. Siya kasi daw nakakuha na ng ayuda dahil nag-chat siya doon. Tapos, ayan, nag-reply yun. Gaya ng ginawa namin. Nag-chat din po kami doon kay Father Douglas. Ayan, sabi namin, mangyayin kami ng kunting tulong. Ayan. Bala na kayo kung paano nyo i-share, ay paano nyo ikukwento. Basta, kunting description lang, nilagay ko, pangalan ko, yan, taga dito, ganyan. Tapos, pwede kami ba makahingi, hindi ko nag-reply, okay, pag hindi okay lang din. Ayan. So, pero yun nga, gusto ko lang i-share, halos lahat po kami. Kami, lahat na nag-message sa kanya. Lahat po kami pinapunta. Lahat po kami nabigyan. Ayan. Kaya, shout out kay Father Douglas. Thank you dito sa Ayuda. Hindi ko alam kung pwede ko i-share, pero yun nga, dahil na-video ko na din naman. Ito, share ko lang. Gusto ko lang kasi mag-thank you. Tsaka, baka sakali makatulong, lalo na yung mga malapit dun sa Quiapo Church. Walang mawawala kung mag-message din po kayo, Father Douglas Badong. Ayan. Sorry talaga, di ko alam kung pwede i-share. Pero yun na nga, ayan. Nakwento ko na lang din naman. Tutuloy ko na lang to. Ayan, nag-message kami, Father Douglas. Tapos sabi, ganitong petsa. Actually, yung mga hipag ko, iba-iba rin kami dapat oras. Pero dahil nga, kahapon hindi kumuha yung hipag ko na isa, sabi niya ngayon na lang, sasabi sa Ate Mela. Tapos yung isa ko rin hipag, dapat kami mamaya alauna pa dapat. Actually, lagpas na. Pero nga, umaga pa lang nagpunta na kami. Mga 9:30 yata kami umalis. Nakabalik kami mga 11:30. So, di ba, mga 2 oras. Ayan. Kaya, gusto ko lang i-share kung kapag merong mga nagbibigayan dyan, kumukuha po tayo dyan. Di ko po kinakahiya. Pumipila din po ako. Ayan. Pumupunta din po ako. Ayan. Nakikisabay din po ako sa kanila. Tsaka proud lang nga ako. Yun nga gusto ko i-share na kapag kami nagkakaroon ng bigayan dito, hindi pwedeng di malaman ng mga kamag-anak. Special mga kamag-anak, mga kaibigan, mga kapitbahay namin dito. Lahat po yan halos alam. Di ko alam kung basta karamihan dito. Ayan. Sinishare nila. Ayan. Si-share din namin kaya sa akin. Sinabi sa akin. Tapos tinanong ko din yung ipag ko. Ay, ikaw din nag-message ka na ba? Message mo si ganito. Ayan, punta ka rin. Ay, punta tayo. Ayan, gaya yan. Actually, di nga namin sure na magkakasabay-sabay kami. Kasi nga, yung isa kong hipag kahapon dapat siya. Tapos yung isa kong hipag ngayon. Tapos yung isa ko pang hipag dapat mamaya. Ayun nga, dapat alauna.
ako din alaw na. Yun ang alam ko na sure na posible kong kasabay. Pero dahil nga di naman kumuha yung isa kong ipagkahapon, sabay-sabay kami ngayon. Tapos dahil nga pwede naman kasi pumunta, ay pwede pala ipasabay kapag kunwari hindi ka makakapunta, pwede mo ipasabay. Kaya yung sa tita, ay actually kay Tunet yun, yung nasabay ko sa pinsan namin, pero syempre pang yung kanilang pamilya na yun. Ayan, nasabay ko yung kay Tunet. Tapos yung hipag ko, si Ate Mele, nasabay niya yata kay Tintin, o sa isa namin pamangkin. Tapos yung isa kong hipag, nasama niya yung kay Nanay Dory. Tapos yung, hindi ko sure kung may nasabay din si Menji. Pero yun nga, 'di ba, sayang. Isa kang pupunta, dalawa nang kukunin mo, 'di ba? Libre na kasi. Para libre na sa pamasahe. Actually kami kanina, lakad lang talaga kami hanggang Tayuman. Tapos siyempre mayroon na kasi doon sasakyan, may e-trike na, di siyempre mga napapagod na rin kahit paano. Hindi naman kasi kami palalabas, kaya siguro yun nga. Kumbaga ang tagal namin na nakaburo dito sa bahay. Kaya okay na rin yun na makapasyal din kahit paano. Pasyal, sabay lakad, o, diba? Pero sumakay kami mula Tayuman hanggang Quiapo. Tapos Quiapo, sumakay din kami hanggang Divisoria. O, shoutout ulit dun sa kuyan driver kanina. Mapapanood niya to. Kasi sabi niya, papanoorin niya daw. Ayan, shoutout daw sa anak niya. Tapos, Divisoria kasi wala nga cheat, diba? MECQ pa ngayon. Mula 4 hanggang 18. Sakto 18 ngayon. Kaya, sakop pa kami ng MECQ. Tapos, yun nga, sumakay na lang kami ng tricycle kasi medyo mainit na tanghali na, di ba? O, di ba? Pero kahit pa paano, gumastos lang kami ng 60 pesos, 20-20 lang. O, libre na kasi yung, ay hindi, naglakad kami hanggang Tayuman, kaya yun, libre kami sa sakay. Ayan, gusto ko lang i-share. Sorry, hindi naman required, pero yun na, nakwento ko lang, para lang sa update ng video na to. Ayan. Basta, yun lang, gusto ko lang i-share na kami nagkakabigay ng ayuda, pumupunta po tayo. Hindi po tayo, huwag tayo mahiya, COVID ngayon, crisis. O, di ba, saan ka pa? Libre na. 3 kilong bigas, siguro, may pang-4-5 araw din namin to. O, di ba? Tapos may ulam pa, pasang ka pa. Libre lang yun. Pero kung totoosin, yung pag-asawa ko lang naman, masusunod. Ayaw niya na pumupunta ako sa mga ganito. Nahiya siya. Actually, siya naman na nahiya, hindi naman ako. Ay, kumbaga, pag siya ang masusunod, ayaw niya. Sabi niya, huwag ka na pumunta ka dun, hindi na. Hindi, okay lang kasi may kasabay naman, o, diba? Kaya naman ako, okay lang na pumunta kasi nga, marami akong kasabay. Kaya kanina, o, diba, malay ko ba, 5 pala kami magkasama. Inisip ko nga, sabi ko, sige, papasabay ko yun sa akin. Pero bandang huli, ako din ang pumunta. Kasi gusto ko rin makapunta. Makaalis-alis, maramba rin. Actually, kumbaga, mula March kasi, mula nung nag-lockdown dito sa Manila, yun na lang ako nakalayo ng medyo malayo. Hindi naman totally malayo, pero kumbaga, hanggang Divisoria, retail, ayan, palengke. Pero ngayon, tsaka yun, nagpa-ship ako nakaraan, napunta akong gagalingin, o, diba? Kumbaga, parang burong-burong kami dito sa bahay. Kaya, ayan, para sa ayuda, o, diba? Para sa ulam, libreng bigas, sangka pa, libre lang naman. Kaya, thank you ulit, Father Douglas. Thank you, at salamat sa lahat ng mga nabigyan nyo din. Congrats sa atin, libre na yung pagkain natin. Mga pang isang linggo din yata to. Depende sa inyo, kami 4 kasi kami kumakain. Ayan, thank you, yun lang, gusto ko lang i-share. Paulit-ulit ako nag-share. Paulit-ulit ko sinishare. Kasi nga, gusto ko lang i-share. Baka sakaling ma-inspire din yung iba. Manghingi. Ma-inspire manghingi. Oo, wag tayo mahiya manghingi. Hindi ko kayo na-encourage, pero gusto ko lang sabihin. Ako personally, hindi ako nahihiya pagka ganitong ikabigayan. Pumunta po ako, pipilatin ko ako. Kaya kung may mga magbibigay pa ng kapal na mukha, no? Sabi ng anak ko, wala daw yan. Walang yan. Napansin niya kasi, sabi ko, nag-vlog na rin ako. Ayan, para sa content. O, diba? Double purpose. Meron akong ayuda. Meron pa akong pang content. O, diba? Kaya, thank you. Dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you, mga Mabelidad. Salamat sa mga supportan nyo, sa panonood nyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pwede naman. Like, share, comment, and subscribe, pwede naman. Libre lang naman po yun. Oo, sige. Salamat po sa suporta. Kaya, ayan, kanina nasa 290 na yung subscriber natin. Hindi ko lang alam ngayon kung ilan na. Kaya, salamat sa nag-comment. Shoutout pala kay Chanalyn ng Helping Hands Team. Next vlog ko siguro, ayun, ayoko na rin ng mga ako kasi minsan mga nahudot yung schedule ko. Kaya, sorry. Pero ito, tatapusin ko lang to para ma-upload na. Ayan. Thank you mga Mabelidad. Have a safe day.